Totoy Bato! Maayong gabi, pag-usab mga angkol ug mga auntie. Kumusta naman kadtong mga gipangtugnaw tungod sa pagbundak sa ulan nga kusog ganiha. Magandang gabi sa inyo mga angkol ug mga auntie, na sana ay laging mabuti ang iyong lagay. Di kay pirming gibuti-buti. Alam na natin yan mga angkol ug mga auntie, no? Yung pinagsasabi natin kanina na iba ang naibibigay sa atin kapag minahal po natin ang ating mga trabaho. Kapag mahal natin ang ating trabaho, hindi mo na ramdam na ito ay trabaho. Usa mo lang gagawin at magbubunga ito. Malay mo, mapopromote ka pa nang hindi mo inaasahan. Kung nasaan ka man ngayon, angkol ug auntie, siguro yan ay para sa iyo. Siguro kung asa ka man ipadpad, maoy imong palad. Palad nimo sa imong trabaho. Alam na po natin yan, na ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at yung patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. Kung masayop ta, mingong usahay nga, di na gid ko. Mali yan. Ang problema natin ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap natin. Siyempre, ito ay isang gabay lamang. Ibig sabihin yan, murag mga bituon sa langit nga mugiya sa atong pagbiyahe. Susama sa tulo ka hari ngadto nga naglakaw sa Jerusalem. Lahat na problema, alam mo Kol, nasusolusyonan yan. Kailangan lang natin na siguro tumayo at harapin ang mga bagay na dapat dati mo pang hinarap. At ubangon ang mga problema. Di ta kay mo talaw. Dili kay talawan. Kanang murag mga putig itlog. Ang bawat kabiguan natin sa buhay ay paraan para patuloy pa natin, patuloy pa tayong magpursige. Kahit sa tingin mo ay naabot mo na ang lahat ng iyong mga pangarap. Paningkamot lang, dalang paningtiil mga angkol. Ayan po, magandang gabi once again sa mga nakatutok sa ating programa simula pa kaninang alas 9. Ayan, sa ngayon na medyo malamig ng panahon kasi naulan. Tumila na bang ulan? Tumila na. Tumila ng ulan pero si Angkol gatila. Ito na po yung nanalo sa ating fans ka, no? Ayan, congratulations, taga-kuan ni siya. Taga Bagdas, Tanza, Cavite. Ayan, tama yung sagot mo, Mount Pinatubo. Congratulations kay Edna Lee Yumang. Ayan, ikaw po yung nanalo ng 500 pesos at abangan nyo lang yung tawag or chat ni Carl. Ayan. So, ganon. Yung napag-usapan po natin, ang pagmamahal sa trabaho. Marami pong salamat sa lahat ng mga nakatutok dito. Simula pa kaninang alas 9. Daghang kayo salamat. Ugma na sa mag-uban-uban. Mga kabisyo, mga kigol. Alas 9 hantod alas 12. Dinhilang na sa inyong programa sa 90.7 Love Radio. Mananggid na ko ninyo. Kinigapon si Totoy Bato. O amping kanunay halong sa mga may trabaho. Amping pod. Bye-bye you.